Wala na, no? Sige, sumantag ka. Tatapusin natin yung elemento mo. Huwag kang didilat. Tingala. Pawis na agad siya, oh. Ngayon, ilalagay naman natin sa tao. Babalik natin sa sakit. Ibo kayo mata. Sabihin mo yung Jesus name. In Jesus' name. Punasan yung katawan mo. Kumain na po kayo? Kumain na po kayo? Kumain na po kayo? Sino po pong hindi kumain dyan? Kumain na po kayo, las-las na. Sige, mamaya mo na tingnan niya. Tinong ka muna. Kumain sila ng lahat. Kumain na tayo. Sabi mo, pagkatapos mo minum, sabi mo in Jesus name. In Jesus' name. Tatlong beses. In Jesus' name. In Jesus name. Sabi mo, In Jesus' name. Amen. Amen. Papok yung pa mo. Ano pakiramdam mo? Dumaan ko. Magaan? Makakalakad ka. Okay, lakad. Tingnan natin. Lakad, diretso doon. Magang? No, nakakagalaw niya na. Alignment na lang yung ipit ugat niya. Ipit ugat na lang. Mamaya ka na tumalon. Pagkatapos mag-alignment. Alignment mo muna. Richard, alignment mo muna siya. Kayo na bahala ka, Richard, ha? Oh. Ate, tabi mo muna. Pa-alignment ka muna. Sa karinata ka. May dasal na to ako. Alignment mo muna siya. Dito po kayo sa akin. Alignment mo muna. Huwag ka muna tatalon kasi yung mga ugat mo maiipit pa yan. Tutumba ka tuloy. Matutumba pa yan. Kinito yung ano mo muna. Pahingan mo muna. Pagpahingay mo muna ng konti. Pahingan mo muna. Ano sabi mo kaya? Natagliran mo ako. Ano? Madali lang yan. Kalisin mo muna yung susi. Lagi mo muna. Lagyan mo muna dito, kuya. Yan. Yan, kuya, yan. Nakukuha niya. Pangasinan ano kayo? Linggay. Linggayin. Kala ko linggayin. Linggayin nga. Nakita ko na nga yun. Kapital lang itong nasi. Nakita ko na nga sa mapa. No? Oh. Wala naman na paano dito ano. Piga-piga sa pinsan. Piga-piga sa pinsan. Narinig mo ang sinabi niya? Nawala yung alin? Alin nawala? Hindi, yung anong pakiramdam mo sa nawala sa'yo? Ano? Gumaan. May naipis siyang ugat, dalawa sa kanan, ay sa kalawete, isa lang. Kaso, abala yung elemento. Mas abala yung tao. Babalik pa yung sakit mo eh, pag hindi natanggal. Yung tao doon lang. Tao, doon lang yun, malapit sa inyo. Oh, pero yung elemento, hindi ko na tinanong sa mga anghel. Basta dyan lang yung mga elemento. Ha? Oh. Pistawin nyo. Gagamitin na lang yan. Ano na lang, ano na lang yung Yung jacket mo. Sa'yo, tagiliran kaya? Magpinsan kayo? Nakinom ka lang. Nasaan? Tumigo pala. Pangalan? Walang do para agad. Lamos pa rin. Tanong mo muna kung may opera siya. Di ba kasi yung pasyente nakakalimutan na nila? Antay mo pag na-alignment yan. Gagana pa yan. Sige. Wala. Kabila. Ano yan? Alam mo yan. Wala. Wala sa tao, di ba? Wala reaksyon. Sana lang. Mabait ka. Yan sakit mo sa tagiliran. Dito natin yan. Lamig yan. Oo. Pero papalignment mo na kita, bahala ka na kay Richard. Pero kailangan mo pumunta doon talaga sa magilot kasi lamig yan. Tatanggalin niya, gaganunin. Yun sa tagiliran mo. Doon mo malalaman niya. Lisa! Ito si kuya, yung lalaki. Tagiliran lang to sa kanan. O, tagiliran lang. Lamig yan, pero kailangan pa rin na alignment yan. Kasi may mga ugat yan na ayusin. Hindi naman nila kaya yun.
Ay napahanas ka nila ha. Wala ka sakit. Paalam ka na. Walang nagagalit sa'yo. Mabait ka. Pero paalamit ka muna. Pahingay mo muna yung konti, Richard. Alamit mo na rin to. Para mahilot na siya. Ay, lamit mo muna. Pahingay mo muna yung si Kuya. Ito muna unahin mo. Unahin mo muna to si Kuya. Pagpahingay mo muna. Ito, tagilira lang naman to. Wala to sapi. Naipita lang to na ugat dito. Ay, wow, wala ka pala sapi, kuya. Yan ang may sapi. Gamit ka pa. So, paalam ko naman na Kuya. Mamaya na natin ipagpatuloy yung video mo. Kasi ina-alignment pa yung pinsan mo. O, paalam ka muna. Ay, maraming salamat po. O, antayin nyo na lang pagkatapos ng video niya. Okay, salamat. O, Bakit? Anong pagkagawin sa ko? yung alignment niya, doon sa, yung naipit na tsaka dito. Oo, meron pa. Hindi pa tapos yan eh. Mamaya, titingnan natin. Mamaya ka na tumalon. Pinapakitaan mo kayo yung mga tao eh. Baka naman mapinag. Baka mabinat ka sa ginagawa mo eh. Mamaya na, relax ka lang. Mamaya, hindi pa tayo tapos. Okay. Alignment ka na. Kumaan. Sigurado ka. Oo, ito. Magang na siya. Iangat ko na. Naangat mo na. Kanina naman po ito eh. Wala na. Pag naglalakad ka, wala na. Wala. Wala. Ha? Magpapailit ka rin kay Lisa? Wala. Naangat mo yung paa mo? Hey. Wala na ipit na ugat mo sa tuhod mo? Oh, medyo ko na oh. Yan oh. Ah, okay na. Pwede ko na isipa. Salamat kay Kristo.